Ayan, mga kalingap. Nabutan natin si Charis na pati si Andrew. May sakit sila parehas. Ayan, yun nga, sinakakasabi lang. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Brenda. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsining ng araw. Ito mga kalingap yung hanap buhay dito sa ano. Pagtatahong. Ayun. Diyan kinukuha yung mga tahong. Ayun. Ito na po yung mga nakuha. Kulay brown po na tahong ito. Mga kalingap. Ayan o. Magandang hapon mga kalingap. Andito po ngayon sa bayan ng Tinambak. Kung saan ay may mga tindang mga isda. Meron pong dilis, yan, balaw. Mayroon lagundi. Lagundi. Katus man oh, 100 lang niya. 100. O, ang katus man. Baso niyan. Ano yung sapsap? Baso, ang saksak. Masiram niyan sa bawan. Mura lang. Yan. Isang katus gabos. Mabalik kami. Isang katus man ito. Maikot. Manap lang kami ang balaw. Ito mga kaling. Mura lang. May puksit. May sardinas. Ano to? Bagay-abayan. Pero malagay na tao. Parang suso lang baga to, suso. Sa asal nga niya? Inaadobo ni. Ano sa kita? Masira mo yan. Sira kang tahong. Yung pagkain ko magkahamag. Ito ano. Lapu-lapu. May ubod. Ayan mga kalingap, mga ubod. Ito mga lapu-lapong mga sali. May crabs. Ito pinakamalaking ano, dilis. Ayan o. Kaya malalaki. Malalaki masyado. Limang lalaki mga kaibigan. Paano? Hindi man pala bibili ano. Nag-video lang. Laki no. Tanigi pala yan, tanigi. Tapos ang bibili mo yung dilis. Dilis lang palang bibili na. Laki ng dilis talaga niya. Mga 5 kilo yun ano. Lampa. Susi. 15, 18. Susi. Ano. Laki, mga kalingap. Ano buhon ko eh? Ito yung nasa aquarium. Kinuha nila. Nasa aquarium baga to. Masarap ba yan talaga yan? Adobo, pwede yung adobo sa toyo. Hello, Manay! Andito ako ngayon sa Sugod, Tinambak para puntahan yung yung pamilya ni Ate Mayra kasi nabalitaan namin na may sakit daw yung dalawang anak nila. At dinala natin kunting pasalubong groceries galing sa ating sponsors. Nagdala ka dito. Si Boy Nelson. Ganda nga
sila, Eric? Hindi pumasok si Eric? Hello, Manay! May sakit, sino may sakit? Parehas? Yung dalawa? May sakit parehas talaga? Ah, ganun. Ah, si Eric. Hello, Charis! Gandang hapon. Ba't matamlay? Raray pa lang. Ah, anong ginamot nyo? May timpra? Wala. Ah, Hindi po, kayo nagkagaka. bakit hindi nyo nagagamot? Hi, Andrew! Yes, si Andrew. Hello, kumusta? Ha? Hindi po, bawal pa magtrabaho pag ganyan. May sakit ang ano. Bawal dapat sabi nito. Ah, Pag-rahay na po dahil. mm. Ano yung parang pamahiin yun? Po? Pamahiin. Yun po sa inda po. Ay yung mga kalingap, dapat nakapagpatrabaho na kami. Dapat mga ano na ngayon, mga 2 days na sana ngayon nagtatrabaho. Kaso ayan, nagkasakit po si Charis, nagkasakit din si Andrew. Saan ka pa niyan? Ayan, meron kaming ano para sa lagnat, tempra. Galing sa ating minamahal na OFW. Paano naman yung tempra para mawala yung lagnat. Ayan. Painumin mo mamayang gabi bago kumain. Para tama sa oras, ano. Ayan. Si Eric. Nagtrabaho po. Ayan, mga kalingap. Nabutan natin si Charis na pati si Andrew. May sakit sila parehas. Ayan, yun nga, sinakakasabi lang ni Ate Myra, dapat 2 days na itong magtatrabaho dito sa bahay nila. Kaso, yun nga, pamahiin daw nung ano nila, na bawal magtrabaho pag may sakit yung mga bata. Ayun, kahit sunod natin. Importante natin yung buhay ng bata, ang kalusugan nila. Kaya, ano, okay na po. Okay na. Ayun, may padala si Daisy Coronel. Ayan, shoutout po. Ating sponsors, Jerry Villar, Peli Santos. Ayan, tsaka yung isang anonymous natin. Salamat, maraming salamat po sa ating sponsors na isang anonymous natin. Bali, ulitin ko po, ang nagpadala po sa ating sponsor na para kay Ate Myra, Daisy Coronel, Jerry Villar, Peli Santos. Ayan po. Maraming salamat po. Tsaka lalo do sa ating anonymous sponsors. Ito, binili ka namin ng isda. Ayan, ulam niya, no? May ulam kaya? Ayan, marunong magluto niya? Ayan. Malangsa. Malangsa yan. Meron din ditong stop. Oh, gusto niyan? Oh, para sa inyo. Para sa inyo. Para malakas. Para sa inyo mag-asawa. Usukal kape. At syempre, hindi mawawala ang isang sakong bigas. Ayan. Ayan. Salamat po sa sponsors natin na talaga namang walang sawang sumusuporta sa pamilyang Myra at Eric, Charis at Andrew. Ayan po. Ayan, sana yan. Anong hello. Naku, copyright. Charis. Ito. Ay, naglugaw kayo? Lugaw lang, kinain nyo. Panis na baga to? Panis na to? Ha? Lugaw niya? Panis na baga? Ha? Walang lahok. Sige, painuman mo na lang gatas para lumakas sila. Tapos Yung timpra. oo, na doon na. Unang binigay ko yung tempura. Salamat po ulit. Hindi ako magsasawang pasalamat po sa nagpasakit kay pamilya Ate Myra. Lahat natin sponsors. Salamat po. At ayan. Ano Andrew?
Tulala ka na naman. Walang Jollibee? Oh, pagbalik ko ma-Jollibee tayo, no? Ayan. Charis. Si Charis. Ano, hindi pa naman kayo tumigas ng mga semento na to. Ano, mga pending yung mga hollow block, mga kalingap. Marami na yun. Bye-bye, Charis. Bye-bye. Sa nagkarabang sa mula. Matamlay. Sige na, bye-bye. Ay! Bye-bye. Nagsilip si Andrew. Nakatila. Bye-bye. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalinga, Kalinga, dance, dance. Kalinga, Kalinga,